Alright mga katrackers, welcome sa ating youtube channel for today's vlog ay ipakita ko lang sa inyo itong unit na i-release namin yung araw ito po ay Isuzu Elf NPR Japan Surplus Truck CBU ang mayari nito nakakuha na ng unit dito sa amin isa nating uh, subscriber na nakapanood lang sa ating mga vlog at ito umulit, dalawang taon na nakalipas kumuha siya ng isang unit na Isuzu Forward canvas twin van, fully reconditioned. Hindi na siya pumunta dito. So, nagtiwala sa atin. Kaya, ayan, nakakuha siya ng unit na forward na mechanical engine 4 H H1 ang makina. So, medyo matagal na, pero ngayon, after 2 years, kumuha ulit siya. Ayan, hindi na siya pumupunta dito. Bali, tinitiwalaan na lang kami na ah hanapan siya ng unit so ito yung binigay namin unit panibagong unit so small unit lang isuso L and PR na ito yung gusto niyang specs naka flatbed lang with two layers running guard fully repaint yung paint yung ginamit namin dito and matiba yan so silipin natin para makita nyo yung unit at magkaroon kayo ng idea Alright, uh, ayan. So, napaka-pogi. Uh, green yung color. And then, red naman yung undercoat niya. Same lang ng kulay doon sa una niyang nakuha. Sabi nga ni sir, uh, ayos daw yung nakuha niyang unit. Dahil hanggang ngayon, maayos pa yung andar ng makina. At matibay. So, ayan. Maraming salamat sa client natin na umulit na makabili uli ng... Panibagong truck. So, alright. Ikutan natin. Ito po, uh, may na, May plaka na. So, ito ay walang truck ban. Standard electrical lights and accessories. Ayan, kumpleto po yung accessories nito. Ayan, uh, two wipers. Ayan, bago yung blade. Brand new radio. Nakapulstery yung mga upuan. wind windbreaker. Ito ay uh, gagawan niya pa ng... Steak body kaya naka flatbed lang doon na daw sa probinsya nila ipapagawa so 6 wheeler 4x2 ayan pogi po yan ayan napaka kinis ng pintura tingnan natin yung loob ay naka polster na yung mga upuan and then floor matting brand new na yung dashboard hindi po to converted brand new radio with aircon ayan naka high cab ayan high cab po itong unit na to kaya maganda 6-speed manual transmission. May libre na tong tools. at uh, tulad ng jack and tire wrench and spare tire remover. Kompleto yung accessories. Naka-power window na. And then sa mga gulong Japan Surplus tires. Ayan. Uh, Bridgestone. 5 stud lang. Suspension naman. naka spring suspension. Original. and Original Japan hindi po kinonvert at additional mulya na rin ayan makapal na po yung mulya natin sa harap at likod ayan silipin nyo ayan napaka solid ng gawa dito ayan disc brake yung unahan uh, drum brake naman sa likod okay ayan napaka kintab ng unit dito tayo sa driver side Ayan, driver side. Yung gauges nito. Ayan, all function yung gauges and switch. Ayan, napaka ganda. Ang makina nito ay 4HG1. Malakas to. Manual. Manual lang na 4HG1. Mechanical engine. Ayan. Tas ng backboard. Tapos yung windbreaker. Ayan, pinasadya talaga itong windbreaker na to para umakma dun sa backboard. Sa chassis naman, ayan po yung chassis. Ayan, all steel yung chassis nito. Brand new na rin yung kanyang battery, toolbox, two layers running guard. All steel po yung ating flatbed. Pati sa likod, merong running guard. Chassis nito, ayan. Makikita nyo yung chassis. Ayan, solid. Ayan, dagdag mo yun na rin with auxiliary lip spring suspension. Ito po ay hinabaan. Ang haba ng body ay 20 feet. So, adjust wheelbase, tapos extend chassis, pinutol sa gitna, tapos in-extend. extended rin yung kanyang propeller, pati yung mga hose, yung mga copper tube, mga wire, so kailangan mag dugtong para and dito sa ating tail light ayan napaka solid po nito ayan naka LED clearance light may mga grill yung tail light natin para sa guard yung kanyang tail pipe ayan ayan sinaga din dito sa likod tapos yung spare tire carrier nandito sa likod. Ayan, mga kapal po yung gulong. Japan surplus. Ayan, solid pa to. Kompleto po yan. Pati spotlight and body signal light pag, pag mga ganitong mahabang unit. Ayan. Pogi na, di ba? Ayan, papagawa pa to ni sir pagdating sa bahay uh, sa probinsya nila para gawa ng steak body sila na lang daw yung gagawa so ayan kompleto yung ano nito accessories niya tingnan natin yung makina ayan di ba ganda ng kulay ng undercoat kulay pula requested ng client so dito mga katracker ayan Saka namin nire-recon kapag may client na tapos depende sa gusto ng client yung pagkakayari or yung specs ng body and then pang ilalim. So ang makina niya ay 4HG1. Ito po yung itsura ng 4HG1 na manual. Ayan, naka-inline injection pump. 4 cylinder. Ayan, inline engine. Ayan, then ito po sa pang ilalim. gine-check lahat namin yung mga langis, mga bull joint, mga tornilyo like ayan dito sa pangilalim, yung mga drag link, lahat po namin tinitingnan and then tinetest drive din namin. Engine support, transmission support, lahat pag may problema, ayan, nirerepair namin pag hindi na i-repair, pinapalitan na namin. Pero ito CBU unit orig build sa Japan, hindi po ito chap-chap. Kaya makakasigurado po kayo na Uh, maayos yung truck So ito, ayan, napakasulit nito kasi manual, pang, pang probinsya talaga. Wala kayong iisipin sa maintenance, madaling ayusin, maraming pyesa, ayan, madaling gawin. So marami nakakaalam na mekari ko. Alright? So ayan po, change oil din namin yan, tune up. Lahat ng filters pinapalitan namin. Okay? And then test drive din. Lang. Ayan So Sa, mayroon tayong OJT dito from Surigao del Norte. At maraming OJT kami dito. Sa so, mga gustong mag-OJT dyan Dito. Ayan, kuwahan ng maraming OJT. So ito po ang unit ni Sir Libre Ayan, pogi na. Shout out, sir. Ayan, solid ng truck mo at i-release na namin ngayong araw. So, dito wala man tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo, paki-like, share and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye.